Pinas, 1:30 PM dito ngayon sa California, Batlok. Tingnan nyo guys, oh. Look. 1:30 PM. Yan. 1:30 PM guys. Pero tingnan nyo. Wow. Too red. What's up mga kapinas, Noypi abroad here. Gabi na naman. Ay hindi pala gabi guys, hindi pala gabi. Time check 11:55 AM ng umaga dito sa California. Hindi siya yung tulad ng vlog ko lagi papasok sa trabaho guys. Madilim lang, makikita nyo madilim oh. Kulay orange ang sky oh. Tingnan nyo oh, mga kapuso oh, tingnan nyo oh. So epekto yung guys ng wildfire na nangyayari malayo naman dito sa San Francisco. So 11:55 AM na pero ganyan ng kalangitan, parang nagbabaga. So guys, yan yung mga abo. Yung mga abo umakyat sa taas ng ulap. So guys, kaya ganyan ang kulay ng kalangitan. Yan ay epekto ng wildfire na nangyayari dito sa California. Malayo naman siya dito sa San Francisco. So yan yung mga abo-abong may kasamang mga apoy-apoy pa. Yan yung mga natutupok na mga abo-abo na umakyat sa sumabay sa ibabaw ng ulap. Kasi ngayon medyo foggy. Tapos pumaibabaw ang yung mga natutupok na mga abo-abo sa ibabaw ng clouds ng ulap. Kaya yan ang nangyari oh mga kabuso oh. Red na red. 11:57 AM. Tanghaling tapat pero napakadilim dito sa California. Particular sa San Francisco. Medyo nakakatamad ang araw kapag ganito. Lalabas lang ako gabi para bumili ng ng konting kailangan sa bahay. Madilim pa. Okay lang yung dilim pero ito na namumula ang kalangitan, kakaiba to. Tapat, nakabukas lahat ng mga ilaw ng sasakyan guys, parang gabi. So yung ganitong sitwasyon guys no, masama ito sa kalusugan ng mga mahihina, may mga sakit-sakit. Pag malanghap mo yan lalo mapapasama ang iyong lagay ng kalusugan. Tingnan nyo oh,
Tingnan nyo gaano kadilim guys. Mag-aalas 12 na ng tanghali dito, pero ganyan ang kulay.